Sila mo diya kay may igot ang buto na. Ana andam gani na daano, andam. Wansa. Nakoy nakuan ba? Balitaan nito nga. Magsurvey daw karon ng mga silop. Kasi masulod ta diri. Ato asa dito ka. Rubing sa. Way problema na. Ako aning area diri. A few moments later. Naan gid sila. Operasyonan gid mi ani bay. Kami gid operasyonan ani. Kinsa man ni? Mga artista man ni. Ijirabal. Kato ni siksi kay TikTok bay. Itong nai salida nga date with a girlfriend ba? Fucking friend. Kinsa man ni isang lalaking aktor. Dili Ramsey. Kato man ni Pakboy. Ito kaliwa sa mga dababayners ba? Mga Pakboy. Mga hangol. Matay, ako kasi nang tuon dito. Kaya pasig mo niyang mga matay may aning ambuso mo dito ani. Ito na ko. Kawa nilo. Shooting-shootingan ni napakan mo itong lampinig pandaman ng style ni. Oh. Ano bilang pinig dito ko ang nabili na ko pusil. Shooting-shootingan ni. Unsa ka? Ngabati naman kay Kagnaw. Tignan ang gigukod ko dito. Gukod ng pinig. Ako likod, pakan oh. Ako na. Sus ka para po na nimo nga daphag ng dagway nimo. Daphag ito kung pusilan ka. Gilusog na ta. Gilusog na Black Ops. Sila ko ano artista mo to. Siyang artista ho. Sila. Iji. Ijirabal. Katong TikTokers nga. Siksi kayo. Oh to. Nakapo isang aktor. Saan ang aktor ako? Si Diri. Diri Ramsey. Katong upaw ba? Pakboy. Nakis kayo. Uy. Ijirabal. Ay. Si Ijirabal? Ito pa na dyan ang pangarap ani. Si Dugay na yung ginamin naman eh. Patay. Kaslo man ani man. Hala na. Ang sabi ng mga tawanan, imbes mag-andam noon sa kilusubo na, nagpagwapo naman noon. Alangan, si Ijirabal mo na. Siksi kayo? Boss! Kumusta ang area? Boss, isa man boss, kahoy yung dama kang kahoy. Si Kahoy, masukan eh. Ay! Sulong na ta, boss! Ha? Sulong ta! Sulong na boss. Ijirabal. Saan na yung Jirabal? Itong TikTokers ba nga siksi kayo? Agad. Ano ba? Hindi ko interesado na. Tingala ko anin nila boss ba, imbes mag-andam noon nga. Sulungon na ta dre, nagpagwapo naman noon. Manong gwapo man mo kayo. Ay, kailangan, boss. Ijirabal na guna. Kasi pa ilang kauban. Si Kuan boss, si Derek Ramsey boss. Ha? Derek Ramsey. Itong Pakboy Minyakis kayo ba? Derek Ramsey. Oo. Ulapin ko. Asa kalaban? Kalaban suk bata gitulak ka nimo dire. Hinahinay lang pud. Makita pa ka ako anak ni Lidri. Siya rin makita nga pagnot na mga nang taguan. Pre, asa mo siya gusto kayo eh. Ah, ba't tayo yung siya malakaw na siya? Kasi kuha na ito, kuha ko ito, busok ka. Wala ito, kuha mo itong kalaban. A few moments later.
Double bangs! Let's get it on! Derek Ramsey! Get ready!